Hi guys, Mamita Den here. May bago na naman tayong lutuin today and I'm sure magugustuhan nyo ito. So stay tuned. For those na bago sa aking channel, samahan nyo si Mamita Den sa pagluluto. So, tara na, magluluto tayo!
sana, magugustuhan niyo ito. O sana ay huwag niyong kalimutan na mag-subscribe. And please hit the notification bell so that upload ako ng mga bagong video ay manonotify kayo. So, till next video!